tutulog pag if ever na kami na mag-organize sa mga cave or kasi ang lamig mo. Hinigil ako. Saan eh, pag-akit na. This is pansit. Sa flashlight mo. Basahin yung ano ko. Totoo pala. Oh my God, ang lamig. Ang lamig. Ang lamig. Parang ito mga pamilya. Yung puno na yun, ma'am. Naku, ano kaya yung puno na yan, ate? Uy, ate, may tanong ako. Kung ayaw may tindahan doon, paano yung naaakit nyo? As in talagang ano, ganito? Naaakit nila, ma'am? Gasol, may gasol pa eh. Ano, nakasilid sa ako, ma'am, yung mga cup noodles. Paano yung gasol? Pasan-pasan din na lang po eh. Kaya po, medyo mataas na yung pressure dyan. Sa atin kasi, sa kanila is human power is transport. Sa atin kasi tumataas na sa transport. Dito talaga, ano talaga, parang worth it na ano. Inaakit nila isang sakong yelo. Yelo? Tunaw na ate. Hindi naman naman talaga. Seryoso ka dyan. Yelo. Kasi may ano ma'am, may profit. Tapos as in talaga, ang payak ng buhay dito ate. Walang ano. Ang gamit nyo is ano? Solar? Opo. Yung mga battery na yung sa battery na sasakyan ba? Autolite. Baka may shortcut dito ate pababa. Ang galing.